Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rolando. Taong 1978, San Pedro, Zamboanga, Sibugay. Minsan ang naging sentro ng katatawanan si Rolando sa kanilang baryo. Bukod kasi sa ipinanganak siyang kapansanan, saksakan na barilan pa ng pangit ang kanyang muka. Yung tipong kapag nakita mo siya, mapapasabi ka na lang na, "Nako, mula nung nagpaulan ng Diyos yung kapangitan, sinalo ng taong to." Gayunpaman, hindi naman natin masisisi itong si Rolando sapagkat maging siya man, kinasusuklaman niya ang ganoong sitwasyon. Ngunit anong magagawa niya? Ganong buhay ang ibinigay sa kanya. Para naman magkaroon kayo ng ideya sa kalagayan niya, hayaan niyo magbahagi ako ng konting detalye. Payat at matangkad na tao itong si Rolando. Maliit ang kaliwa niyang braso, tapos mahaba naman ang isa. Paika-ika rin siya kung maglakad, dahil ganun din ang kalagayan ng paa niya. Maliban dito, bungal din siya. Kaya kapag naririnig ng mga tao ang boses niya, hindi maiwasang tumawa ng mga ito. Ang kalagayan niyang yon ang siya namang naging daan para bansagan siyang pilay. Kalaunan, nang tumungtong sa tamang edad itong si Rolando, pinili na lamang niyang manatili sa bahay nila. Literal na palamunin kahit nasa tamang edad na. Yung mga kapatid naman niya, may mga kanya-kanya na ring pamilya, habang siya naman, umaasa pa rin sa kanilang mga magulang. Nauunawaan naman siya ng tatay niya, kaya kahit matatanda na, pilit pa rin yung nagsusumikap, mabigyan lamang siya ng magandang buhay sa hinaharap. Pero ayon kay Rolando Pinuno, wala na siyang nakikitang magandang bukas para sa kanyang sarili. Para sa kanya, isa siyang walang silbi at pabigat sa mga magulang niya. Mas gugustuhin niya na nga noong mamatay, pero dumating ang isang araw na may narinig siyang kwentong bumuhay sa matagal nang nawala niyang pag-asa. Ayon sa kanya, ang mga narinig niya noong mga panahong yon ay ang tungkol sa diwatang pinag-ugatan ng lahat ng kapangyarihan ng mga aswang. Sa madaling sabi, ito ang pundasyon ng lahat ng kapangyarihan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nabanggit din ang narinig niyang kwento, tanging yun lamang ang nilalang na kapag nagpapalit anyo, nahahati sa 5 nilalang ang bawat bahagi ng katawan nito. Hindi rin yun naaapektuhan ng sikat ng araw, kaya kahit umaga, napakadali para rito ang magpalit anyo. Kalakip din ng ganoong abilidad ay ang kakayahan nitong magpagaling ng kahit na anong uri ng karamdaman. Dagdag pa ng mga taong nakausap noon ng tatay niya, may kutob silang sa isang nagtatagong lumang kaharian na katira ang diwata. Hindi rin basta-basta ang lugar na yon, dahil nababalot ito ng kayamanang hindi pa nasisilayan ng kahit na sino. Mga piling tao lang din ang nakakaalam ng tungkol dito, at sa paglipas ng panahon, papaunti na sila ng papaunti dahil sa pagkamatay ng karamihan sa kanila. Nabanggit din ng nakausap ng kanyang ama, malapit lang sa kanilang lugar ang pinagtataguan ng diwata. Di na yun nakapagtataka, gawa ng sa mga karatig baryo, naniniwala silang doon din nakatira ang pinakamahusay na manggagamot sa kasaysayan. Mariinding inilahad ng mga ito, wala silang kaide-ideya sa abilidad ng nilalang na yan, dahil lahat ng mga taong nakapunta sa lugar nito, hindi na nakabalik. Nang marinig naman ni Rolando ang tungkol sa bagay na yan, hindi niya maipagkakailang tumatak na ito sa kanyang isipan. Sa puntong yon, buo na ang kanyang pasya. Hahanapin niya ang diwata para subukang mabago ang kapalaran niya. Bagaman alam niyang isang matinding panganib ang kanyang susunguin, naniniwala siyang hindi na yun mahalaga. Sa isip-isip ni Rolando,
Wala nang saysay ang buhay niya, kaya bakit pa siya matatakot sa kamatayan? Ani pa niya, kapalit ng matinding sakripisyo ay ang isang hindi masukat na gantimpala. Sa loob ng ilang buwan, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang pakikinig sa mga istorya ng mga taong nakakausap ng tatay niya. Dahil sa mga ito, nagkaroon siya ng lakas ng loob para sumama sa kung saan man yun pumupunta. Hindi na rin gaanong alintana ni Rolando ang panunukso ng mga taong nakakasalubong niya dahil alam niya sa kanyang sarili, meron siyang mahalagang misyon na kailangang matupad. Noong una, inakala din niyang magiging madali ang lahat ng yan, pero nagkamali siya. Ang mga detalyeng matagal na niyang hinahanap, pinagugulan niya ng 10 taon bago niya ito marinig at maunawaan. Matagal man ang naging proseso, nagpapasalamat naman siya kahit papaano dahil hindi na sayang ang kanyang mga pinaghirapan. Hindi man siya sigurado kung totoo ang mga narinig niya, pinili niyang sundin ito. Para sa kanya, mas mainam na subukan niya kaysa manatili sa sitwasyong meron siya. Dumaan pa ang mga araw. Upang magkaroon ng perang maipanggagastos sa kanyang lakad, nagdesisyon siyang magtrabaho. Kung ano-ano ang pinasukan noon ni Rolando, magkaroon lamang ng magandang kita. Literal na araw-araw nagbabanat siya ng buto hanggang sa dumating ang oras na naabot na niya ang ipong kanyang pinapangarap. Pagpatak naman ng buwan ng Oktubre, nagdesisyon na siyang humiwalay sa kanyang pamilya. Pagtatrabaho sa karatig bayan ang naisip na rason ni Rolando na siya namang hindi na natutulan ng kanyang ama. Basta ayon dito, kapag nahihirapan na siya, piliin niyang umuwi. Anumang oras mananatiling bukas para sa kanya ang kanilang tahanan. Matapos ng kanilang pag-uusap, nagligpit na nga siya ng gamit at sa sumunod na araw, tuluyan na nga siyang umalis. Pagkalabas naman niya ng San Pedro, maigi niyang pinagmasdan ng mga kabundukang pumapalibot dito hanggang sa masipat na niya ang bundok na kanyang hinahanap. Hindi naglaon, nang medyo malapit na siya sa kinaroroonan nito, nagpasya na siyang bumaba ng sasakyan. Takang-takama ng mga nakasabayan niya, minabuti niyang wag na yung pansinin. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-alis naman ito, agad naman niyang binaybayang daan patungong bundok. Wala siyang ideya sa lugar na yan at maging siya man aminadong unang beses lang doon nakapunta. Dumaan pa ang maraming oras, di niya gaanong matanaw ang daang pinagmulan niya. Kasalukuyan na rin niyang tinatahak ang masukal na kakahuyan hanggang sa unti-unti na nga niyang napansin ang pagpatak ng dapit hapon. Dahil sa walang buwan noong gabing yan, naging madilim ang buong paligid. Kung nataon ngang hindi siya nagsindi ng sulo, paniguradong hindi siya makakausad. Sa paglalim ng gabi, napadpad siya sa isang maliit na gubat. Tahimik ang lugar at ang naririnig niya lamang ay mga huni ng hayop na gumagala. Ang kaso lang habang tumatagal ang kanyang pag-usad, meron siyang napapansing parang mga bulong sa hangin. Hindi niya mawari kung ano at kung saan yun nanggagaling, kaya inakala niya talagang guni-guni lamang ito ng isip niya. Kaso lang, pag-usad niya pa ng ilang metro, may nakita siyang 2 babae na nakaupo sa mga nakausling ugat ng puno. Noong una wala naman siyang nakitang kakaiba, pero paglapat ng liwanag ng sulo sa mga mukha nito, napansin niyang wala yung mga mata. Literal na burado ang kanilang mga mukha at sa palad ng isa sa mga babae, nakita niyang may nakabaon doong isang mata na animo yon ang kanilang ginagamit para makakita siya. Sa isang iglap, dali-dali namang lumapit ang nilalang na yon, hila-hila ang isa pang babae. Ilang beses siya nitong pinaikutan kasabay ng pagbulong nito ng kung ano-anong bagay na hindi niya maintindihan.
Sadyang nakakakilabot ang tinig ng mga nilalang, kaya habang tumatagal na nasisilayan niya ang mga ito, tila bang naninigas na rin ang kanyang mga binti at katawan. Gustuhin man niyang magsalita, pakiramdam niya walang kayang ilabas na tinig ang kanyang bunganga. Kahit sino naman siguro, kikilabutan sa ganoong pangyayari. Isipin ninyo, bukod sa ganoong itsura ng mga ito, napansin niyang lumang-luma na rin ang mga kasuotan nito. Nangingitim na kasi yon, at sa bawat pagkilos ng dalawa, naglalabas ito ng hindi kapani-paniwalang amoy. May mga kadena rin ng mga paa nila na nakabao naman sa isang malaking tipak ng bato na animoy sinadyang hulmahin ng mga tao. Maliban dito, mahaba rin ang kanilang mga kuko, tapos yung mga balat nila parang hindi talaga sa mga ordinaryong tao. Bukod sa magaspang, marami rin itong parte na matutulis at mga senyales na parang sinunog yon sa mahabang panahon. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, unti-unti na ring luminaw sa kanya ang mga sinasabi ng nilalang. Ayon sa mga ito, ang lugar na kanyang napuntahan ay ang hangganan ng isang natatagong kaharian. Kapag pumasok siya rito, hindi na siya makakalabas pa. Dagdag pa ng mga ito na sila ang nagsisilbing gabay sa lugar na yon upang maiwasan ang pagpasok ng mga tao nang hindi sinasadya. Matapos naman itong mailahad ang tungkol dito, itinuro sa kanya ng isang babae ang daan pabalik, senyales na pinapaatras na siya nito. Ngunit nang marinig naman yon ni Rolando, matapang naman siyang umiling sabay sagot dito ng, "Pasensya ya, pero hindi ako naliligaw o aksidenteng napunta rito. Naparito ako para kunin ang kapangyarihan ng Panginoon ninyo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, di naman maiwasang tumawa ng dalawa. Maya-maya pa, tumabi na rin yun sa daraanan niya, hudyat na pinahihintulutan na siya nitong makapasok. Pagdaan naman ni Rolando sa gitna ng dalawang puno, biglang naglaho ang mga nilalang. Sa isang iglap, unti-unti nang nagpakita sa kanya ang mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Kada tingin niya sa mga karatig bundok, meron siyang mga nasisipat na gumagalaw, kasama ng mga nilalang na walang sawang lumilipad sa kalangitan. Hindi lang yan, pagtungtong ng hating gabi, may mga nakakasabayan na rin siyang itim na engkanto na napakalalaki. Yung ilan sa mga ito, may mga galamay ng gagamba na halos ilang metro ang haba. May mga pagkakataon ding nakakasilay siya ng mga tikbalang na mabilis na tumatakbo di kalayuan sa kanya. Akala niya hindi siya papakialaman ng mga nilalang na yan, pero kalaunay may humarang sa kanyang daraanan ng isang lalaking halos kagaya din ng wangis nung dalawang babaeng una niyang nakita. Ngunit sa pagkakataong yon, malakas ang kutob niya. Hindi maganda ang pakay nito. Bukod sa may hawak kasi yung lumang gulok, nagaangil din ito tapos may nanlilisik na mga mata. Pagatungal naman ng nilalang, mabilis naman yung sumugod papalapit sa kanya, kasabay ng walang habas nitong pagtataga. Pag-ilag naman doon ni Rolando, dali-dali naman siyang humanap ng pangdepensa hanggang sa makakuha na siya ng malaking tipak ng sanga ng puno. Dehado man sa labanan, pilit niyang sinalag ang pag-atake nito, dahilan para ilang beses siyang mapasubasob sa kanyang kinaroroonan. Mabuti na lang kahit pilay, na kaya niya pa rin itong matakasan. Kaso lang hindi rin yun nagtagal. Dala na rin ang pagod niya. Mabilis siya nitong nalapitan. Paghawak naman ito sa kanyang buhok, sapilitan siya nitong iniangat sa lupa. Walang sabi-sabi, bigla siya nitong inundaya ng saksak sa may bandang bewang gamit ang matatalas nitong mga kuko. Pagbao naman ng bagay na yan, pilit namang nagpumiglas itong si Rolando hanggang sa mapilitan na ang nilalang na ibalibag siya nito sa puno. Dahil sa pangyayaring yan, halos kumawala na ang kanyang ulirat sa kanyang katawan.
Sumusuka na rin siya ng dugo at sa estado niya alam niya sa kanyang sarili na hindi na siya magtatagal. Ngunit, nang maalala niya ang tungkol sa kanyang mga magulang, bumalik ang lakas na minsan nang nawala sa kanya. Pagtayo niya mula sa pagkakalagpak, ginamit niya ang lakas na yon para patayin ang nilalang. Walang patid niya itong pinaghahataw ng tipak ng kahoy, pero di ito umubra. Kahit hindi yun sinasalag ng nilalang, nakapagtatakang parang hindi man lang ito nasasaktan. Nang mapagtanto naman niyang makunat ang balat nito, napilitan na rin siyang umatras hanggang sa kalaunay nagtamo na naman siya ng panibagong saksak. Matapos nun, pagluhod niya sa harap nito, bigla yung humalakhak kasabay ng pag-usli ng mga malalapad nitong pakpak na gawa sa balat. Maya-maya pa, mabilis na lumipad ang nilalang hanggang sa maglaho yun sa kanyang kinaroroonan. Dahil dito napabuntong hininga lang naman itong si Rolando. Sa mga sandaling yon, hindi na niya mawari kung ano ang mga nangyayari. Naniniwala kasi siya na kung talagang totoong aswang ang nakalaban niya, paniguradong hindi siya nito papaslangin. Dagdag pa niya na, sa estado ng nilalang na yon, nasisiguro niyang kumakain ito ng tao, kaya wala itong rason para iwan na lang siya nito sa ganoong kalagayan. Ngunit sa kabila ng mga palaisipang yon, pinilit niya pa ring magpatuloy. Dala naman ng matinding pagod, hindi na rin niya namalayan pa na nakatulog na pala siya. Kinaumagahan, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang matarik na parte ng bundok. Akmang tatayo siya, agad naman niyang naramdaman ang pananakit ng mga sugat niya. Pagsilay niya rito, agad naman niyang napansin ang malawak na parte ng kanyang balat na halos magkulay berde na. Alam niyang ninanana na ito dahil sa infeksyon, kaya agad naman siyang kumuha ng gamot sa dala niyang sisidla ng mga gamit. Lahat yon hinalo-halo na niya para mas mapabilis ang kanyang paggaling. Makalipas pa ang ilang oras na pagpapahinga, minabuti naman niyang magpatuloy na. Naisip niya kasing pagkakataon na rin yon para makausad ng mas malayo sa paniniwalang kapag umaga, natutulog ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sumapit ang hapon. Halos maubusan na ng lakas si Rolando kakalakad. Napakabigat na ng bawat hakbang. Sa puntong yung normal niyang paa, hinihila na lamang ng paa niyang may kapansanan. Literal na pagapang na rin ang pag-usad niya hanggang sa tumambad sa kanya ang isang matandang may maputing buhok. Meron itong daladalang tungkod, tapos nakasuot yun ng itim. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman itong iniabot ang kaliwa nitong kamay, sabay wika ng, "Hanga ko sa ipinakita mong katapangan. Sabihin mo, ano ang ibig ng iyong puso?" Nang marinig naman ni Rolando ang sinabi nito, agad naman niyang naisip na maaaring yun na ang nilalang na hinahanap niya. Pagtitig naman niya rito, matapang naman siyang sumagot ng, "Gusto kong baguhin ang kapalaran ko." Dahil sa sinabi niyang yan, ngumisilang naman ang matanda, sabay hilas sa kamay niya para makatayo siya. Nang medyo magkalapit na silang dalawa, agad naman siya nitong pinasan hanggang sa kalaunay narating na nila ang isang tagong parte ng bundok kung saan merong maliit na lagusan. Sa loob nito, tumambad sa kanya ang isang malawak na lawa hanggang sa may makita na rin siyang sulo na nagmumula sa isang napakalumang bangka. May mga nakalagay yung kadena sa unahan na nakapulupot naman sa dalawang sirenang nagpapaandar dito. Paglapit naman ng bangkang yon, napansin ni Rolando na parang may sarili itong buhay. Isipin ninyo, kusang gumagalaw ang mga sagwa nito, maging ang mga posteng pinagkabitan ng layag. Nakakapangilabot din ang nilalang na may hawak ng timon, gawa ng yung itsura nito,
parang demonyong nagmula pa sa kailaliman ng impyerno. Ilang oras din nilang binaybay ang kawalan ng lawa hanggang sa makarating sila sa kabilang ibayo. Mula roon nasipat niya ang isang lumang kaharian na wala nang naninirahan. Unti-unti na rin itong nilalamon ng kalikasan at base sa estado nito, parang nagkaroon doon ng isang malaking digmaan bago yun maging ganon. Sa bukana naman ng lugar, marami siyang nakitang mga babaeng may kalahating katawan ng ahas. Bagaman hindi ito gaanong lumalapit, kapansin-pansin ang pagmamasid nito mula sa malayo. Hindi naglaon. Pagpasok naman nila sa puso ng kahariang yon, dito na tumambad sa kanya ang mga bagay na gawa sa purong ginto at mamahaling mga bato. Kahit saan siya doon tumingin, ganon at ganon ang kanyang nakikita. May mga napansin din siya roong mga kalansay na may daladalang mga sibat at kalasag. Alam niyang minsan itong naging bantay ng kaharian, kung saan sa unahan naman itong bahagi, naroon ang kalansay ng mga mandirigma na may mga hawak na espada at pana. Pagdating naman nila sa pintuan ng isang mataas na palasyo, dito na tumambad sa kanya ang iilan pang mga kalansay ng tao. Ayon na rin sa kwento ng matanda, yon ang mga dibinong pinaslang niya sa nakalipas na 200 taon. 6 lang ang bilang ng mga ito, pero kung pag-uusapan ang mga bangkay ng dalubhasang antingero, gabundok na ang mga kalansay. Pagpahiga naman sa kanya sa ginintoang mesa, inabisuhan siya ng matanda na huwag kikilos ni tumayo. Pagtatapat pa nito na, ayaw niya nang may mga hindi sumusunod, lalo na pagdating sa kanyang mga napili, kaya mas mainam na sundin na lamang niya ang lahat at umiwas sa kahit na anong tanong. Nang marinig naman yun ni Rolando, napalunok na lamang siya ng laway habang pilit pinipigilan ang panginginig ng kanyang buong katawan. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng siga ang lahat ng sulong nasa paligid, dito na nagsimula ang mga engkantasyon nito. Habang nagsasambit ng mga malalalim na aral, kitang-kita ni Rolando ang pagpapaikot sa kanya ng mga itim na kaluluwa na may mapupulang mga mata. 7 ang bilang ng mga ito, at pag-utos ng matanda rito, sabay-sabay yung pumasok sa kanyang bibig. Halos mamuti na noon ang kanyang mata dahil sa kakaibang pakiramdam na nararanasan niya. Nang tuluyan na yung pumaloob sa kanyang sistema, lumapit sa kanya ang matanda sabay sabi ng, Tumayo ka, anak. Mula ngayong araw na ito, ikaw ang magdadala ng pangalan at kapangyarihan ko. Humayo ka. Gawin mo ang lahat ng nais mo. Ikaw ang kapisanan ng lahat ng aswang, at kahit sino man sa kanila walang kapangyarihang tumalikod sa iyong utos at pamamahala. Nang marinig naman ni Rolando ang sinabi nito, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansin niyang naging normal na ang mga kapansanan niya. Malinis at klaro na rin ang kanyang pananalita, dahilan para isipin niya na milagro yun ng Diyos na kanyang kinikilala. Ngunit pagbaling niya ng kanyang paningin sa matanda, lahat ng iniisip niyang yon, bigla na lamang nawala. Sa hindi malamang dahilan, naisip niyang hindi ito kagustuhan ng may likha, bagkus ay pagnanais to ng matandang nagbigay sa kanya ng pag-asa para mabuhay ng normal. Upang maunawaan naman niya ang sitwasyong kanyang kinakaharap, nanatili siya sa loob ng 1 buwan sa kaharian nito. Ang mga araw na yon ginamit niya para matuto ng mga lihim na karunungan, gayon din ng mga sikreto ng nilalang. Ayon kay Rolando, nakilala niya ang matandang yan sa tawag na daguhob. Nakumpirma niya ring diwata itong karibal ni Halangdong. Inilahad din ito sa kanyang hindi saklaw ng mga diwata ng mundo
ang lugar na pinaghaharian niya. Inihalintulad niya yun sa impyerno kung saan lahat ng mga diwata ay wala roong kapangyarihan. Ngunit ibang usapan na kapag ang pumasok dito ay mga taong may likas na biyaya. Dagdag pa ni Daguhob, kabilang siya sa mga taong yon, ngunit ang kanyang biyaya ay likas na napapanig sa masama. Yon ang naging dahilan kung bakit nagdesisyon yung buhayin siya kaysa mapabilang sa mga bangkay na nagkalat sa kaharian. Lumipas ang 1 buwan, marami na ang naging pagbabago. Ang wangis noon ni Rolando, ibang-iba na sa dating siya. Pagtungtong naman ng araw ng kanyang pag-alis sa kaharian, ibinigay sa kanya ng diwatang yon ang kanyang misyon. At yun ay walang iba, kundi paslangin ng isang makapangyarihang manggagamot na nakatira sa lugar ng Siraway. Nang marinig naman ni Rolando ang tungkol dito, mariin naman niya yung inabisuhan na tatapusin na muna niya ang sigalot sa kanilang lugar bago siya umusad sa misyong ibinigay nito. Pagkarinig naman dito ng matanda, napangiti lang naman yon habang inilalahad na siya na ang bahala sa lahat. Hindi rin ito nagmamadali dahil sa lahat ng nilalang sa mundong ibabaw, tanging siya lamang ang may pinakamaraming oras para maghintay. Matapos naman ang pag-uusap nilang yon, minabuti niyang kumuha ng kakarampot na kayamanan para magsilbi niyang pondo sa itatayo niyang negosyo. Naisip niya ang ganoong bagay hindi para sa kanyang sarili, bagkus ay para sa kanyang pamilya. Wala man siyang plano na magpakilala sa mga ito. Ang sa kanya lang magantihan yon sa abot ng kanyang makakaya. Nauunawaan naman ito ni Daguhob, lalo pat alam nitong komplikado at napakamisteryo ng puso at emosyon ng tao. Dumaan pa ang ilang buwan. Nakilala si Rolando sa San Pedro bilang isa sa mga matagumpay na binata sa larangan ng pagnenegosyo. Hindi lang din sa lugar nila kumakalat ang kanyang impluwensya, bagkus umaabot na rin ito sa mga karatig bayan. Pagbebenta ng hayop at mga kopra ang pangunahin niyang pinagkakakitaan, kung saan sa paglipas ng panahon, pumasok na rin sa hanap buhay niya ang 2 niyang kapatid na meron ng pamilya. Walang kaide-ideya ang mga ito sa tunay niyang pagkatao, kaya hanggat maaari hindi niya yun pinagmamalupitan. Ayos lang sa kanya na lumiban ito pansamantala dahil alam naman niya na hindi lang yon ang obligasyon ng kanyang mga kadugo. Sa katagalan, nang medyo nasanay na rin siya sa ganoong bagay, dito na niya unti-unting napapansin ang mga nilalang nakasabay nilang naninirahan sa kanilang lugar. Dahil sa mulat na rin noon ang kanyang 3 mata, kaya nakita niya ang pinakatago-tagong sikreto ng mga ito. Nakita rin niya ang totoong pagkatao ng mga kaaway ng mga magulang niya, kaya sa mga sandaling yon, napagtanto niya kung ano ang kaugnayan ng mga ito, kung bakit siya naging ganon. Ayon kay Rolando, may nabanggit sa kanyang kwento noon ang tatay niya nung ipinagdadalang tao pa lamang siya. Kasama sa mga nilapitan nitong tao ay yung mga asawa ng kumpare nitong nagpakilala bilang manggagamot. Ngunit lingid sa kaalaman ng dalawa, purong mga manggagaway at mangkukulam pala ang mga ito. Inggit na inggit ang mga taong yun sa kanyang mga magulang dahil sa maayos nilang pamumuhay noon. Yun ang nakitang rason ni Rolando para sirain ng mga ito ang kanyang buhay. Hindi lang din sa ganong haka-haka umiikot ang kutob niya, sa kadahilanang nabanggit din ng tatay niya na sinabi ng kumadron ng nagpaanak sa nanay niya na hindi talaga siya dapat ganon. Pakiramdam nito merong nangialam sa kanyang katawan noong siya ay isang musmus pa lamang na supling. Ang kaso lang, hindi nila ito nakitaan ng matibay na ebidensya dahil wala naman silang nabanggit ukol sa mga taong may likas na galit sa kanila. Magmula noon, masakit man para sa kanyang pamilya ang lahat ng yon, pinili na lamang nitong tanggapin ang lahat.
Dahil sa kanyang mga naunawaan, hindi na siya nagsayang ng oras na bumisita sa bahay ng kanyang mga magulang. Bagaman hindi nito nakikilala ang totoo niyang pagkatao, alam niya sa kanyang sarili na nakarating na rito ang kanyang mga naitulong sa mga kapatid niya. Pagdating naman niya noon sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na kasalukuyang nagtatanim ng mga gulay. Kapansin-pansin ding parang hindi pa yun nakakakain, kaya nung masipat niya ito, agad naman siyang nagpabili sa kanyang tauhan ng lahat ng pangangailangan ng dalawa. Matapos nun, kampante siyang tumuloy sa loob ng bahay na para bang anak pa siya ng mga ito. Pagsilay naman ng kanyang ama sa kanyang pagdating, dali-dali naman siya nitong sinalubong ng nakangiti. Pagharap naman nilang dalawa, magalang naman yung nagtanong ukol sa pakay niya. Nang marinig naman ito ni Rolando, nagdahilan naman siyang nataon lang ang kanyang pagpunta. Dagdag pa niya na, pinagtutuunan niya talaga ng oras ang mga taong malaki ang naitutulong sa kanya. Dahil dito, labis naman ang tuwa ng kanyang ama. Para naman maging formal ang kanilang pag-uusap, pinatuloy siya nito sa loob nang sa gayoy maging komportable naman siya kahit papaano. Pagkaupo naman nila sa sala, hindi na rin siya nagpaligoy-ligoy ukol sa mga tanong niya. Ang naging sentro ng kanilang usapan noon, walang iba kundi ang mga kumpare nitong pinaghihinalaan niya. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong nabanggit ang tungkol sa pagiging malapit nila ng mga taong yon noong siya ay binata pa. Palagi rin yung bumibisita sa kanila, may okasyon man o wala. Nagbago lang din ang pakikitungo ng mga ito matapos maipanganak ang kanyang ika-4 na noon ay kasalukuyang nawawala. Pero lingid sa kaalaman ng tatay niya, ang anak na pala niya ang kausap niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito na nito inilahad ang mga hinala noong nagpaanak sa asawa niya. Matapos naman itong marinig ni Rolando, maging siya man kumbinsido na totoo ang mga bagay na kanyang nalaman. Pagkaraan pa ng halos 2 oras nilang pag-uusap, binalaan niya itong wag na wag nang lalapit sa mga taong yon. Anya, hindi yun mapagkakatiwalaan at meron ding posibilidad na ginagamit lang sila nito. Kaso lang nung marinig yon ng tatay niya, hindi ito pumayag. Bukod kasi sa kakilala niya yon ng personal, pinagkakautangan din niya ito ng malaki. Dagdag pa nito na, wala naman itong masamang ginagawa, kaya hindi na nila kailangan pang umiwas dito. Nang marinig naman ni Rolando ang sinabi ng kanyang ama, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot ng, "Sige Manoy, kayo hong bahala. Ako naman nagpapaalala lang. Mauna na ho ako at marami pa akong gagawin. Sa susunod na linggo babalik ako rito. Pagkasyahin nyo na muna yung mga pinamili ng tauhan ko." Pagkalahad niya ng mga katagang yan, agad naman siyang umalis kahit nagsasalita pa ang kanyang ama. Inaasahan naman niya ito, lalo pat ang buong alam nito, isa lang siyang estranghero sa buhay ng kanilang pamilya. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, habang naglalakad papauwi, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang makasalubong ang matalik na kaibigan ng tatay niya. Pagtitigan naman nilang dalawa, ipinakita niya rito kung gaano siya nasusuka sa pagmumukha nito. Di pa siya nakontento. Nilabasan niya yon ng maliit na manika, pagpapakita na maging siya man, marunong din sa aral ng pangungulam. Dahil sa ginawa niyang yan, napangisi na lamang ang mag-asawang matanda. Paglapit naman ito sa kanya, binulungan siya nito ng babala ukol sa pagpapakita niya ng ganoong bagay. Ayon dito, hindi maganda na nagpapakita siya ng ganon, lalo na kung wala siyang kaalam-alam pagdating sa lihim na aral. Dagdag pa nito na,
Mag-iingat siya sa pinapakitaan niya ng ganoong bagay dahil baka yung taong pinagmamayabangan niya, totoo palang gumagamit nun. Nang marinig naman ni Rolando ang sinabi nito, pasimple naman niyang sinagi ang matanda na siya namang dali-dali niyang nilanghap paglagpas ng mga ito sa kanya. Matapos naman niya itong gawin, agad niya itong binulungan ng mga buhay na salita, dahilan para mapukaw niya ang atensyon ng dalawa. Sa puntong yun, alam ni Rolando, hindi na maganda ang paningin ng mga ito sa kanya. Ngunit sa halip na katakutan, nakaramdam siya ng matinding kiliti sa kanyang kaluluwa. Ang kiliting yun ay binabalot ng matinding hangarin na paslangin ng mga taong sumira ng buhay niya. Maya-maya pa, bago pa man makapagsalita ang lalaki, bigla naman niyang pinitik ang ulo ng manikang hawak niya. Sa isang iglap, agad namang sumubasob sa lupa ang matanda, takang-taka sa mga nangyari. Dala na rin ang lakas ng pagkapitik niya sa manikang yon. Pagtayo nito, nasipat niya ang duguan nitong ulo. Kung titingnan, halos mabasag na ang bungo nito. Ngunit nakapagtatakang meron pa rin itong malay. Huli na nang mapansin ni Rolando ang tanga nitong mutya ng dahon ng palay. Alam ko, marami na naman ang magtataka. Alam niyo kasi magkaiba ang mutya ng palay sa mutya ng dahon nito. Kung ang mutya ng palay ay direktang kanan, ang dahon naman ito, sinasabing direktang mutya ng kaliwa. Paano yun naging posible? Nabuo ang mutya ng dahon ng palay mula sa sakripisyo at pawis ng kabiguan ng mga taong nagtanim nito. Dahil sa ganung presensyang ilang buwang nakabalot sa mga katawan nila, sa sandaling lumitaw na ang mutya ng palay, nagkakaroon ito ng dagta na bumabalot sa isa sa kanyang mga dahon. Katunayan, napakadalang makuha ng gamit na yon. At kapag Biyernes Santo lang din ito natatangan ng may alam dito. Subalit sa oras na makuha ito ng isang mangkukulam, magkakaroon siya ng abilidad na di hamak na mas makapangyarihan sa mutya ng palay. At yun ay walang iba, kundi ang kakayahan niyang gamitin ang buhay ng ibang tao para mailigtas ang kanyang sarili. Tatlo lang ang pwede niyang mapanghawakang kaluluwa na siya namang maaaring sasalo sa mga biglaang pag-atake sa kanya. Nang mapagtanto naman ni Rolando ang tanga nito, hindi naman niya maiwasang mapangisi dahil sa sobrang tuwa. Hindi naglaon. Nang muli silang magkatitigan ng nilalang, bahagya naman itong napansin ang pagbalot sa kanya ng makapal na usok. Kalaunan, nang mawala na siya sa paningin nito, unti-unti na yung nakakarinig ng iba't ibang uri ng pag-angil. Maya-maya pa, doon na nagpakita ang 7 nilalang na sumisimbolo sa buong kapangyarihan ni Rolando. Bawat isa sa mga ito, nahanay sa mga sinaunang usbong ng aswang at ang kapisanan ng kanilang lahi. Ayon kay Rolando, hindi pangkaraniwan ang anyo ng mga nilalang na yan. Bukod sa para na itong mga demonyo, meron din yung mga pakpak at mahahabang buntot. Hindi rin ito naaapektuhan ng mga pangontra, lalong-lalo na ng mga sumpang kalimitang alam ng mga kalaban niya. Bawat isa rin sa 7 nilalang na yon, nagtatanga ng mga kapangyarihan na kailan may hindi mauunawaan ng kanyang mga kalaban. Isipin ninyo, bukod sa lakas, elemento, anino, kadiliman, at pagkontrol sa mga mutya ng kaliwa, kaya rin niyang sirain ang kalaban niya mula sa loob ng sistema nito. Pero ayon kay Rolando, hindi yun ang sukdulan ng kanyang kapangyarihan. Di hamak na mas malakas pa rin siya sa kanyang anyo, lalo na kapag napag-isa na niya ang lahat ng kapangyarihang meron ang 7. Bagaman hindi niya yun ginagamit ni pinapakita sa kahit kanino man, aminado siyang may pinaghahandaan siyang paggagamitan nito. At yun ay walang iba, kundi ang sandaling makaharap na niya, ang bantog na manggagamot ng siraway.
Pagsilay naman ng dalawang mangkukulam sa mga nilalang na lumabas sa kanyang katawan, dali-dali naman itong kinuha ang mga karga nila. Ngunit pag-usal nila noon ng mga buhay na kataga mula sa libretang meron sila, napansin nilang parang hindi na yun umiepekto. Maging ang mga tangan din nilang mutya, parang iniwan na sila ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, malayang nagawa ni Rolando ang kanyang mga balak sa mag-asawa. Para rin walang makaistorbo sa kanila, kinaladkad niya ang mga ito patungong palayan bago siya bumalik sa kanyang tunay na anyo. Matapos nun, dito niya na ipinakita sa mag-asawa ang pakpak niyang gawa sa purong kadiliman at baga. Pagsilay naman ng mga itong hindi siya ordinaryo, di naman ito maiwasang mapatanong sa kung sino ba talaga siya. Nang marinig naman ni Rolando ang sinabi ng matanda, ngumisi lang naman siya habang ipinapakita sa mga ito ang dati niyang itsura. Ako si Rolando, ang pinahirapan niyo nung saggol. Inakala niyo ba talagang makakatakas kayo sa akin? Huwag na kayo magtanong kung saan ko nakuha ang abilidad kong to. Dahil alam ko naman na alam nyo na ang sagot. Nang marinig naman niyo ng matanda, unti-unti naman itong nilayasan ang wangis niyang minsan niyang tinangan. Nakakagulat man yun sa simula, nasisiguro nilang walang panlilinlang na nangyari. Dahil sa kanilang mga natuklasan, unti-unti na lamang silang napaluhod habang mangiyak-ngiyak na humihingi ng tawad. Ayon sa mag-asawa, hindi naman nila kagustuhan ng mga nangyari. Sadyang naudyukan lang sila ng kanilang mga inggit, kaya nila nagawa ang ganoong bagay. Dagdag pa ng mga ito na, pinagsisihan na nila ang tungkol dito at kahit papaano gumagawa sila ng paraan para makabawi sa kanyang mga magulang. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, mariin niya itong inabisuhan na huli na para sa pagsisisi at pagbabagong buhay. Anya, walang katumbas na kabayaran ang ilang taon niyang pagtitiis sa ganoong kalagayan. Dagdag pa niya na, isa yon sa mga naging langis niya para marating niya ang kanyang kalagayan na kahit siya man hindi makapaniwalang aabot siya ng ganon. Matapos naman niyang kausapin ng mga ito, mabilis naman niya yung nilapitan at sa kumpas ng kanyang mga palad, tumagos sa katawan ng mga ito ang matulis na bahagi ng kanyang pakpak. Sa sobrang init din ito, pag-angat niya sa dalawa na sipat niya ng harapan kung papaano malusaw ang mga katawan nito. Inihalin tulad niya ang pangyayaring yan sa isang kandilang nalulusaw. Makalipas pa ang ilang minuto, nang kumalat na ang katawan nito sa paligid, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa bahay niya. Habang binabagtas niya ang daan, pilit naman niyang inisip kung ilang pamilya pa ba ang kanyang gagantihan. Nang mapagtanto niyang 3 na lamang ang natitira, kahit papaano napanatag siya dahil alam niyang mauubos niya ang mga ito bago matapos ang buwan. Subalit lingid sa kaalaman ni Rolando, meron palang nakasaksing tagapagmasid sa ginawa niya noong gabi. Ilang araw pa ang lumipas, pagkapas lang naman niya sa sumunod na pamilya, dito na niya naramdaman ang grupo ng mga aswang na dumapo sa lugar nila. Bagaman malalayo ang mga ito, nasisiguro niyang meron ito doong pakay na mapanganib na tao. Dahil sa pangyayaring yan, hindi na siya nagdalawang isip pa na puntahan ang mga nilalang. Upang magkaroon naman sila ng mapayapang pag-uusap, umaga niya na tinungo ang pugad. Matatagpuan ito sa dulong parte ng baryo, malapit sa nyugan at bundok. Halos inabot din ng ilang oras kakalakad itong si Rolando bago niya napuntahan ang lugar na yon. Magbabandang 9:00 na ng umaga nang madatnan niya ang mga dayong nilalang. Nasa humigit 50 ang bilang ng mga ito
at sa kanilang itinayong pugad, meron silang 4 na gabunan. Para naman hindi yun masurpresa sa kanyang pagdating, pinili niyang ikubli ng maigi ang kanyang presensya. Upang mabura ito ng tuluyan at hindi siya mapaghinalaan ng kung ano, ginamit niya ang dating presensya na taglay niya bago niya matanggap ang kapangyarihan ni Daguhob. Matapos niya itong maisakatuparan, kampante niyang pinasok ang pugad bilang isang karaniwang nilalang. Sa pagdating naman niya sa lugar, tumambad sa kanya ang mga ito na kasalukuyang nagpapakain sa mga alaga nilang baboy at aso. Alam ni Rolando na mga sigbin ang nilalang na yan, subalit minabuti niyang wag na muna itong pagtuunan ng pansin. Maya-maya pa, nang maagaw na niya ang atensyon ng marami, dito na niya sinimulang hanapin ang gabunan ng pangkat. Hindi naglaon, humarap sa kanya ang 4 na kalalakihan na pawang nasa 50 na ang edad. Sa itsura at tindig ng mga ito, nasisiguro ni Rolando na marami na itong pinagdaan ng laban sa kanilang mga buhay. Alam din niyang hindi yun basta-basta, kaya hanggat makakaya, sinubukan niya itong kausapin ng mahinahon. Ang kaso lang, hindi pa man siya nakakapagsalita, ipinagtapat na sa kanya ng mga nilalang na kamag-anak sila ng mga mangkukulam na kanyang pinatay. Dagdag pa nito na, alam na nila ang pangunahing kakayahan nito na magpalutang at sumunog ng katawan ng tao. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, napagtanto naman niyang walang kapasidad ang mga nilalang na yan na makita ang kanyang totoong anyo. Dahil dito, nasisiguro niyang hindi man lang ito aabot sa kanyang kalingkingan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, pilit niyang itinanggi ang mga alegasyong yan. Ngunit nanatiling matatag sa kanilang pinanghahawakang katotohanan ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya masikmura ang mga alegasyon nito, napangisi na lamang siya habang dahan-dahang tumatawa. Matapos niya itong gawin, muli niyang tinitigan ng 4, sabay wika sa mga ito ng, "Ganyan na ba talaga katindi ang inyong pagmamalabis na sumunod sa mag-asawang yon?" Sa bagay, mga wala naman kayong kwenta. Kaya ano pang saysay ng pananatili niyo sa mundong ibabaw? Kung ganyan lang din naman katindi ang inyong mga hangarin, hayaan niyong tulungan ko kayo. Matatapang kayo, hindi ba? Hintayin niyo ako dito, pagsapit ng gabi. Kasabay ng pagwika niyang yan, ay ang panunumbalik naman niya sa kanyang totoong wangis. Nang makatayo na siya ng tuwid, agad naman siyang tumalikod habang tumatawa. Yung mga gabunan namang kausap niya, nanatiling walang imik hanggang sa bigla na lamang siyang sunggaban ng isa sa mga ito. Kahit hindi yun nakakapagpalit ng anyo, meron itong sapat na lakas para pumatay ng tao. Inakala kasi ng nilalang na madali siya nitong matatalo, ngunit nang maramdaman niya ang paglapit nito, agad naman siyang napalingon kasabay ng panlilisik ng mapupula niyang mga mata. Pag-usli naman ng matatalas niyang kuko at buntot, walang kahirap-hirap naman niyang hinawakan ng kamay nito habang dahan-dahan niyong tinititigan ng malapitan. Pagsilay naman ng gabunan na hindi siya tinatabla ng sakit ng araw, mabilis naman yung binalot ng takot sa katawan sa puntong umunat na ang mga paa nito. Nang mapansin naman yun ni Rolando, dali-dali naman niya itong binitawan sabay palit ng anyo. Matapos ang mga pangyayari, binalaan niya ang nilalang na kapag inulit pa niya ang ganoong pag-atake, hindi niya na yun bubuhayin pa. Mariin din niyang inilahad na kung gusto talaga siya nitong patayin, mas mainam na maghintay sila ng gabi para makalaban sila sa rurok ng kanilang kapangyarihan. Pagkalahad naman niya ng katagang yan, agad naman siyang naglakad sa gitna ng maraming aswang na nakapaligid. Bawat isa sa mga ito, nagkukusang magbigay ng daan sa kanya dahil na rin sa kanyang mga ipinakita.
Maya-maya pa, nang makalayo na siya sa lugar na yon, agad naman siyang bumalik sa kanyang tahanan para magpahinga. Habang nakaupo sa loob ng pamamahay niya, halos hindi na siya makapaghintay sa pagsapit ng gabi. Inaasahan niya kasing hindi aatras ang mga ito, senyales ng isang magandang laban na kanya na namang mararanasan. Ilang oras pa ang dumaan, minabuti naman niyang ihanda na ang mga gamit na kanyang dadalhin. Ayon kay Rolando, mga dasal lang noon ang kanyang itinaas dahil sa yun lang naman ang kailangan niya. Iniwasan din niyang magdala ng mga nakakapaminsalang sandata na ibinigay sa kanya ng matandang si Daguhob. Sa pagtungtong naman ng dapit hapon, pagsarado ng kanyang mga negosyo, agad naman niyang binaybayang daan pabalik sa pugad ng mga ito. Upang maiwasan din ang mga pagtatanong na nagmumula sa kanyang mga katrabaho, pinagtiyagaan niyang hintayin muna ang pag-alis ng mga ito bago siya lumakad. Mabuti na lang na taong may pinuntahan ng kanyang mga kapatid, kaya hindi ito gaanong nagtagal sa kanyang pamamahay. Kadalasan kasi nagpapahinga yun doon hanggang gabi para lamang makipag-usap sa kanya. Siyempre, kahit nasa ibang katauhan na rin siya, hindi niya may pagkakailang mga kadugo niya pa rin ang mga ito. Kaya kahit marami pa siyang gagawin, pilit niya itong binibigyan ng oras. Pagsapit naman ng 7:00 ng gabi, kagaya ng inaasahan, bumungad sa kanya ang grupo ng mga aswang na kasalukuyang nasa totoo na nilang mga anyo. Bawat isa sa kanila, walang patid na nag-aangil habang nakatingin sa kanya. Pagpasok naman niya sa loob ng pugad, agad naman siyang pinalibutan ng mga ito hanggang sa nasipat na niya ang 4 na gabunan na namamahala ng grupo. Sa huling pagkakataon, inabisuhan niya yung wag nang makialam sa mga bagay na kanyang ginawa, ngunit hindi pa rin ito nagpaawat. Ayon sa mga ito, dahil sa ginawa niyang paninindak, obligasyon na nilang patahimikin siya. Nang marinig naman yun ni Rolando, dali-dali naman siyang kumuha ng manika sa bulsa niya, sabay ihip doon ng mga buhay na salita. Matapos nun, tinusok niya ito ng matalas niyang kuko, dahilan para sumigaw ang gabunan na sumunggab sa kanya noong umaga. Hindi pa siya nakontento. Sapilitan niya itong kinaladkad papalapit sa kanya, at nung mahawakan na niya ang ulo nito, doon na nasilaya ng mga nilalang ang 6 na anyong unti-unting umaahon mula sa kanyang likod. Maya-maya pa, pagkalat ng mga ito sa paligid, agad naman niyang pinutol ang leeg ng gabunang kanyang hawak sa pamamagitan lamang ng pagsakal. Matapos niya itong gawin, ibinalibag niya sa lupa ang patay na nitong katawan, pagpapakita ng tapang sa harapan ng isang buong angka ng mga aswang. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nakapagpigil pa ang mga kasamahan nito. Sa isang iglap, sama-sama naman siya nitong nilusob, dahilan upang magsimula na ang labanan sa pagitan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, walang sawa namang pinagtutulungan ng mga ito ang kanyang mga anyo. Subalit kahit anong gawin ng mga nilalang na yon, sadyang hindi ito sapat para mapangibabawan siya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, hirap na hirap naman ang mga itong makalamang dahil sa iba't ibang abilidad ng 7 nilalang. Ayon kay Rolando, kaya nahihirapan ng mga ito ay dahil sa kakayahan nitong kontrolin ang mga bertud nitong bumubuhay sa kanilang mga abilidad. Dagdag pa niya na hanggat maaari hindi naman niya talaga ito gaanong ginagamit dahil ang gusto niyang mangyari, makalaban ang mga nilalang na yon sa mas mahabang panahon. Maya-maya pa, nang mapansin niyang halos mga lahati na ang mga kalaban niya, dito na siya nagdesisyong patigilin ang mga parte ng kanyang katawan. Upang hindi na rin yun makapaminsala pa, nagdesisyon siyang bumalik sa orihinal niyang anyo, dahilan para pansamantalang maantala ang kanilang paglalaban. Matapos ang mga pangyayaring yan, siya na mismo ang nagpababa ng sabulag ng kanyang anyo
upang masaksihan mismo ng mga gabunan ang kapangyarihang kanyang tinatangan. Naniniwala kasi si Rolando, malabo siyang makilala ng mga ito gamit ang 7 anyo ng mga nilalang, nakapisanan ng lahat ng lahi ng mga aswang. Bukod kasi sa masyado ng luma ang mga ito, alam din niyang bihira na lamang sa mga kauri nila ang nakakaalam ng tungkol dito. Kadalasan, tanging mga matatandang gabunan na lamang ang merong ideya sa wangis ng mga pinagmula nila. Dagdag pa niya na, hindi rin kayang maaninag ng mga itong totoong anyo niya dahil sa taas ng antas ng ganoong abilidad. Nang may sakatuparan na niya ang kanyang nais, agad naman siyang nag-usal ng mga pangtawag. Habang sinasambit niya ito, maraming anino ang unti-unting pumapalibot sa kanyang kinaroroonan. Nagsimula na ring bumaga ang mga maliliit na bato sa paligid niya hanggang sa kalaunay maging parte na ito ng kanyang mga yapak. Pagbuka naman ito ng napakalapad, sinabayan naman ito ng pag-itim ng kanyang balat mula leeg hanggang talampakan. Lumabas na rin ng bahagya ang kanyang pangil, tapos nagkaroon siya sa noo ng maliliit na sungay. Bagaman maituturing yon bilang espiritual na pagpapalit anyo, para sa mga nilalang na nakakita nito, yon ay totoo. Matapos naman nila yung masilayan, unti-unti na rin nilang napapansin ang paglutang ng kanyang mga talampakan mula sa lupa. Dahil dito, lahat ng mga nilalang na nakakita sa kanya, naniwalang siya ang sumasakatuparan ng kapangyarihan ng Panginoon nila. Matapos nun, may mangilan-ngilang nagpakita ng katapatan sa pamamagitan ng pagluhod, ngunit sa panig ng mga gabunan, hindi yun katanggap-tanggap. Kahit sinasabi ng mga kutob nila na lampas na sa antas ng kanilang kapangyarihan ang anyo ni Rolando, pinilit pa rin nilang mag-isip ng paraan kung papaano yun matatalo. Bagaman hindi sinasabi ng mga nilalang na yon kung ano ang motibo ng kanilang pagmamatigas, naniniwala siyang nagbabakasakali ang mga ito na mapapas lang siya. Sa sandaling kasing ganoon ang mangyari, kakainin nito ang labi niya at ang mga nilalang nakapisanan ng kanilang lahi ay mapapasa kanila na. Nang maunawaan naman yun ni Rolando, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa mga ito ng, "Sa tingin niyo ba kaya niyo na akong patayin? Masyado mataas ang inyong mga ambisyon. At dahil sa bagay na yan, makakamtan niyo ang parusang inyong hinahanap." Minsan wala namang masamang mangarap, pero isipin niyo rin kung posible ba yung mangyari o hindi. Ang paghangad ng mas mataas sa inyong kakayahan, ang siya lang din namang magdudulot ng inyong pagbagsak. Kasabay ng pagwika niya ng mga katagang yan, ay ang pagkumpas naman ng kanyang mga pakpak, dahilan para lumitaw sa kanyang likod ang mga nilalang na minsan ang napaslang ni Daguhob. Unang nagpakita sa kanila ang grupo ng mga dalubhasang antingero na nasa wangis na ng mga nilalang, ang pagiging kalahating aswang at tao. Ang sumunod naman, isang dibino na ubod ng tanda. Ayon kay Rolando, hindi siya pinahintulutan ng Daguhob na gamitin ang mga dibino dahil mapapadali nito ang buhay niya. Bagaman matagal na yung pumanaw, nanatiling konsagrado at banal pa rin ang mga katawan nito. Pauna na sa mga magagalit dyan, diwata ng kadiliman ang nakaharap ng mga dibino. Kahit anong lakas nila, titiklop at titiklop pa rin sila sa ganoong kataas na antas ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pero syempre, depende pa rin yan. Marami tayong mga anggulo na pwedeng tingnan. Balik tayo sa kwento. Paglitaw naman ng dibino sa lugar na yon, lahat ng mga aswang na nasa paligid nalusaw ng tuluyan. Kahit nga si Rolando, hindi niya may pagkakailang naaapektuhan pa rin siya ng mismong presensya nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo humina na ng bahagya ang presensya ng dibino, nakita niya ang 3 gabunan na napaluhod na lamang
habang pinagpapawisan ng malagkit. Hindi rin yung gaanong makakilos na parang may kung anong bagay na dumadagan sa kanila. Dahil dito, nagsimula nang mapakwestiyon si Rolando ukol sa kapangyarihan ng mga dibino. Ni minsan kasi hindi pa siya nakakita ng taong may ganoong biyaya. Naririnig lang din niya yon sa kwento, kaya hindi niya masiguro kung totoo ba ang mga ganoong tao o hindi. Maya-maya pa, pagbigay naman niya ng utos sa dibinong yon, bigla naman yung nagtawag ng mga bulalakaw. Mabilis itong bumulusok mula sa kalangitan at pagbagsak nito pumulupot sa mga gabunan ang mga nagbabagang tanikala at kadena. Hindi niya mawari kung saan yun nagmula, pero base sa kakayahang yon, isa itong mataas na uri ng karunungan na hindi niya inaasahang masasaksihan ng sarili niyang mga mata. Pagtama naman ang kadenang yon sa mga gabunan, agad naman itong nagsisisigaw habang unti-unting binabalot ng apoy ang kanilang mga katawan. Maya-maya pa, paglayo naman ito sa kanila, may nasipat siyang isang lagusan na bigla na lamang nagpakita. Hindi niya mawari kung saan yun tutungo, pero base sa mga nakita niya sa loob nito, binabalot ng nagngangalit na apoy ang dimensyong yon. Maliban din sa mga gabunang pumasok, ay ang pangkat ng mga aswang na hindi nagpakita ng paggalang dito. Matapos naman itong gawin ng gabunan, dahan-dahan naman yung naglakad patungo sa kanyang harapan hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, maging siya man, hindi maisip kung ano ang mga nangyari. Sa sobrang bilis kasi, inakala niyang panaginip lang ang lahat ng yon. Dala na rin ng matinding pagkagulat, nawala na siya ng gana na lipulin pa ang mga natira. Sa halip, pinauwi na lamang niya ang mga ito, kalakip ng babalang kapag bumalik pa sila, hindi niya na ito bubuhayin pa. Magmula nang mangyari ang ganoong bagay, lumakas ang loob ni Rolando na makakaya niya ng tapatan ng manggagamot ng siraway. Para naman mapaghandaan ito, 3 buwan siyang walang patig na gumawa ng ritual at dasal upang pataasin ng husto ang kanyang mga depensa, kagaya ng bakod, puder at kalasag. Matapos nun, inihabili niya sa kanyang kapatid ang maiiwan niyang negosyo. Bagaman ipinagtaka yun ng kanyang mga katrabaho, hindi yun dahilan para baguhin niya ang kanyang pasya. Ika nga ni Rolando, mas katiwa-tiwala pa rin ng mga kapatid niya kesa kaninong tao na nakapalibot sa kanya. Kung sakali man kasing lolokohin siya nito, hindi naman yun mapupunta sa wala. Paniguradong ibibigay nila ito sa kanilang pamilya na siya rin namang mga kadugo niya. Matapos niyang maipagkatiwala ang negosyo, sinimulan na ni Rolando ang kanyang lakad patungong Siraway. Bitbit ang kanyang mga bukod tanging armas, matapang niyang pinuntahan ito hanggang sa kalaunay napadpad na siya sa mismong hangganan ng lugar. Ayon kay Rolando, kahit malayo pa siya sa kanyang pupuntahan, hindi niya maipagkakaila ang isang napakalawak na presensya na sumasabay sa hangin. Ilang oras pa ang lumipas, pagdating naman niya sa baryo, agad niyang hinanap ang bahay na medyo malayo sa mga tao. Nang marating niya ito, may nakita siyang isang kubo, mga manok, mga aso at kabayo. Kung titingnan, napakasimple lang ng lugar na yon. Pero paglabas ng babaeng kanyang pakay, doon na nagbago ang lahat ng kanyang nasisilayan. Sa isang iglap, uminit ang dugo niya na parabang gustong-gusto niya na itong saktan. Kahit hindi niya pa yun nakakausap, sinubukan niya na itong atakihin gamit ang kanyang buong lakas. Tinawag na rin niya ang dibinong nasa ilalim ng kanyang pamamahala, ngunit pagpakita nito, sa halip na atakihin ito ang matanda, bigla yung humagulgul sa iyak. Sinubukan niya pa yung utusan pero wala na talaga. Pagbaling naman niya ng tingin sa manggagamot, hindi niya na ito nakita pa. Sa isang iglap,
Nasipat niya yung umupo sa harapan ng Divino habang nakahawak sa balikat nito. Meron yun doon kung anong sinasabi na siya namang hindi niya gaanong maintindihan. Dahil dito, walang pag-aalangan naman niyang sinugod ang babae sa kadahilan ng akala niya mapapaslang niya ito ng malapitan. Ngunit nang akmang tatarak na sa katawan nito ang kanyang pakpak, kitang-kita niya kung papaano yun nalusaw. Nanlabo rin ng bahagya ang kanyang paningin, kaya hindi na niya nakita pa ang pagdating ng kabayong pula. Akala niya kasi isang ordinaryong kabayo lang ang nilalang na yon. Pero pagtadyak nito sa kanya, lahat ng kung anong meron siya nalaglag sa lupa. Nagkalat din sa paligid ang 7 itim na kaluluwa ni Daguhob, dahilan para manghina siya ng husto at bumalik sa kanyang dating anyo. Hindi lang yan. Nang akmang susubukan din niyang mag-usal, parang napapaso na ang bibig niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, 2 buhay na kataga lamang ang binitawan ng manggagamot. Nawala na rin siya ng kakayahan pang kumilos. Isang bagay na nagpahiwatig sa kanya na nasa mas mataas na antas ang kaharap niya. Matapos nun, dahan-dahan nang lumapit sa kanya ang matanda. Bakas sa mukha nito ang matinding panlulumo. Pagharap naman nilang dalawa, tinanong siya nito kung anong nais niyang mangyari sa buhay niya. Nang marinig naman yun ni Rolando, isa lang ang kanyang naisagot at yun ay ang mga katagang, "Kung mabubuhay man ako, gusto kong maging normal." Nang marinig naman ito ng matanda, dito na nito sinimula ng pagkuha sa lahat ng kanyang mga karga. Lahat yon sinimot kasabay ng pagpatay sa mga dapat patayin. Matapos nun, nang makita nitong normal na siya, dito na siya nito inutusang umuwi na. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dali-dali niyang nilisan ng lugar nang wala ng kahit na anong sinasabi. Pagbalik naman niya ng San Pedro, minabuti niyang magpahinga ng ilang araw. Sa mga sandaling yun kasi, nananatili pa rin hindi siya makapaniwala sa mga nangyari. Sa isip-isip niya, may mga ganoong palang klase ng tao na hindi mo aakalaing umiiral sa mundo. Sa pagtagal, nang matanggap na niya ang lahat, nagpasya siyang mabuhay ng normal kasama ang kanyang mga kadugo. Di man siya nakikilala ng mga ito. Kahit papaano masaya naman siya, gawa ng kapiling niya ang mga taong naging malapit sa kanya. Simula noon, madalas na rin niyang bisitahin ang kanyang mga magulang dahil sa alam niyang tumatanda na rin ang mga ito. Natatakot kasi noon si Rolando na baka hindi niya masulit ang pagkakataon na kasama niya ang mga taong pinakamamahal niya. Lumipas pa ang mga taon at dekada. Kailan may hindi na niya narinig ang tungkol kay Daguhob. Wala na rin siyang hangarin na puntahan ito dahil sa isip-isip niya, hindi na niya kailangan ng ganoong kakayahan. Nakakalito man kung iisipin pero labis ang naging pasasalamat niya dahil sa pagkuha ng manggagamot na yon sa sumpang tangan niya. Magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit ilang taon nang wala si Rolando, patuloy pa ring nabubuhay ang kanyang kwento sa mga anak niya, ukol sa karanasan niya noong nakilala niya si Diwatang Daguhob, na mortal na kalaban ng diwatang si Halangdong. Okay. Shoutout muna tayo bago ako magbigay ng opinion sa kwento na to. Shoutout natin sina Greki Haniero, Kabuto D Vlogs, Trophy Mariparrocha 4613, Rico X2G, JM Kulitz, Lobsky Balios, Beltran de la Jr., Angel Pascual, Princess Sosa, Alfie Gamido, Ruby,
Dandan, Teso Compra, Arnold, Music Hub Official 13, Bisaya Ako 8290, Warrior member ko yan, Studio 95779, Tata Asedera, Don't Me 8669, Aki Zablan, Warrior member ko yan, Kapitan Juan, Hazel Silpao, Kram Salirom, at kay Melian 2807. Yan yung mga nag-comment dun sa pin post ko sa nakaraan nating video. Masasabi ko lang sa kwento na to. Grabe, sobra akong kinilabutan dun sa eksena na pinuntahan yung pinakamalakas na manggagamot na nasa Siraway. Tapos saglit na saglit lang siya. Isipin niyo sa hinaba-haba ng kwento natin, narinig natin kung gaano siya kalakas, ilang gabunan yung pinatiklop niya. Basta talagang sobrang lakas ni Rolando. Pagpalagay na natin na galing siya sa stage na meron siyang kapansanan. Tapos, bigla siyang lumakas dahil nga dun sa regalo ng diwata na si Daguhob. Alam nyo, 2 diwata yung nabanggit dito Tapos, mortal silang magkalaban. Paano kaya kung nagkaroon ng pagkakataon na itong 2 to ay magharap? Gandang bakbaka nun, di ba? Kaso lang wala tayong ganong kwento So, hayaan nyo na maglaro sa mga isipan natin kung paano maglalaban yung 2 malakas ng diwata. Pero yung isa kasi, parang nasa panig siya ng kadiliman. Tapos yung isa naman, anong pangalan nun? Ayun, si Halandong. Siya naman yung nasa panig ng kanan. Ganda nun pag nagtapat yung 2 puwersa na yun, no? Diba? Kaso wala tayong ganong klase ng kwento Pero malay nyo, may mag-send sa atin. Yun lang, yung pinaka-napansin ko sa buong kwento, parang more on paghihiganti to ni Rolando. Doon nga nagbigay sa kanya ng kapansanan. Na kung tutuusin, normal naman siya dapat. Kaso, dahil sa inggit na naman, alam naman natin na kapag inggit ang kalaban, napakahirap niyang gamutin. So, kaya nang gawa ng mga mangkukulam yun, doon sa nanay niya. Tas ang ending, siya yung nag-suffer. Diba? Pero pinaka nagpukaw talaga ng atensyon ko, yung matandang manggagamot sa Siraway na alam kong miss na nating lahat. Ibig sabihin, ganun siya kalakas. Wala namang ibang sigurong manggagamot doon na pwedeng banggitin, di ba? Tsaka maliit lang naman na sitio yung Siraway. So, feeling ko, siya na yun. Pero syempre kayo pa rin. Yun naman sa akin lang. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan o, diba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, o kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango.
Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.